Hati ang opinyon ng publiko makaraang pirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang isang batas na magpapaliban sa mangyayari sanang barangay at eleksyon sa Disyembre ngayong taon. May mga naniniwalang dapat ituloy ang halalan upang mapanatili ang demokratikong proseso at makapili na ng mga bagong lider sa barangay. Dapat hindi pirmahan sana yung ganung mga bagay kasi ang pagboboto is rights ng mga tao, and ang pag-postpone nito is pagpigil na rin sa karapatan ng mga tao na pumili. And siguro hindi maiiwasan na napakaraming barangay officials ang ma-elect na hindi naman gaano nagpo-function, and siguro panahon naman din dapat disappointed po kasi syempre dapat bigyan din po natin ng opportunities yung ibang aspiring leaders para kung ano po ang gusto nilang maging change sa barangays or kaya sa lugar namin. Nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act No. 12232, ang pagpapaliban ng barangay and sangguniang kabataan election. Sa ilalim ng bagong batas, mula 3 taon ay magiging 4 na taon na ang bawat termino ng mga mahahalal na opisyal ng barangay at SK. Dahil sa ipinagpaliban ang BSKA ngayong taon, pansamantalang mananatili sa kanilang pwesto ang mga incumbent official ng barangay at SK hanggang sa matapos ang halalan sa Nobyembre 2, 2026. Eli Balbin, CSN.